Hi guys, magandang hapon sa inyo lahat. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So, update tayo ngayong hapon kung ano yung naging accomplishment natin para sa ating project. Samahan niyo ako, tara. So, ngayong araw guys, bali yung ginawa natin, natapos na po natin sahigin kanina, itong para sa slab natin. Ayan, so almost patapos na rin yung ating pagsasahig para sa slab. Ito na lang po yung natitira natin. So dito guys, okay na, bali nasahigan na rin natin kanina. Ayan. So pinapaspasan natin para by tomorrow, kung matapos na ito, so magsimula na po tayong magbakal. Ayan. And then kanina nilagyan na rin kuya ng siding, so nag-utay-utay na rin tayo mag-siding dito para sa ating biga. Ayan, hanggang sa dulo. Ayan, so okay na po. So yun guys, sa mga susunod na araw, after natin na mag-sahig ng ating slab para dito, so magbabakal na po tayo. And then after natin magbakal, mag-aabang na po tayo ng ating electrical layout sa dadaanan ng ating linya para sa ating ilaw. Yung gagawin natin dito, unahin po natin, or yung priority natin is yung ating counter muna. Bali yung abang natin ng ating ilaw is sa second floor, sa ating slab. And then yung mga position ng ating mga convenience outlet, so isasabay na rin sa post dito. And then yung mga breaker natin kung saan siya nakaposition. Okay. So yun lang guys, so in-update ko lang kayo kung ano yung naging accomplishment natin para sa ating project. Sa mga di pa pala subscribe, sana kayo sa supportahan yung channel ko, yung click the notification bell para i-update sa aking bagong video. Hanggang dito na lang muna, and see you in my next vlog. Thank you.